Practitioner or investor struggling to keep up with today's fast-changing technology. Avoid being left behind. Learn real estate and technology in simple words without all the complicated jargon. Your treat, Talakayong Real Estate at Technologia or Talks on Real Estate and Technology, is a regular Saturday program every 6 p.m., hosted by two seasoned real estate practitioners, broker Arnel Malabayabas and consultant William Floresta, who are both tech-savvy. Learn the latest technology and trends in real estate from investors, developers, digital marketers and industry players. And treat yourself every Saturday at 6 p.m. and avoid the daunting task of learning on your own. Your special treat is on us. Okay, magandang gabi, Marina Banggi, good morning real estate. Tapos uli ang inyong co-host dito sa inyong regular Saturday program na Talakayang Real Estate at Teknolohiya. Arnel Malabayabas po, licensed broker and appraiser. At ito pong ating partner si Master William. Consultant William, magandang gabi. Hi, good evening partner. Good morning and good afternoon to every viewers that we had. Kasi ano na tayo partner globally, ano na tayo, nare-reach na tayo globally, no, because of our YouTube and Facebook Live. Okay, so yes. partner, yung this episode, nag-research din ako ng konti, kasi ang pag-uusapan pala natin dito is about technology. Kasi nakita natin sa ating industriya, we have what we call the property technology or PropTech, no? PropTech. Meron din namang educational technology, yung EdTech naman, no? And then meron din palang partner may nabasa ako, female technology. So femtech naman siya. So katunog ito ng ating pag-uusapan tonight. Ito naman pala yung yung financial technology. So fintech naman, no? So our guest will di ba? Yung ating guest ay from one of the big bank here in the Philippines, yung AUB. Yes. So we're going to introduce to us yung about prepaid wallet, e-wallet, no? Or yung tinatawag na HelloMoney. Okay, so on top of may mga nakasanayan na natin, di ba? GCash, Paymaya, and other debit cards that we had. So this time meron na naman tayong bago na under sa technology ng financial, which is fintech. Okay. Explain yung mabuti answer sa atin. And last time, by the way, sir, balikan lang natin para doon sa mga hindi pa nakapanood ng ating episode 22. Ang ating pong guest last time, hindi lang isa, dalawa pa. So we have Miss Floy Balyespin and Sir Renato Don Tives Jr. So sila po ay from SMDC. Ang kanilang
naging topic last time ay real estate salesperson recruitment, activation, and sustenance. Yan, Yeah. napakagandang kalakayan yun last time. At doon natin na-prove na there are really brokers who can handle a lot of sales force, no? Kasi kumbaga yun yung naging training niya from the time that he become a broker. Kasi normally ganyan sa, di ba, partner, ganyan sa mga developer. So you handle a lot of sales people kasi kumbaga number games din talaga yung ating industry eh. So especially if you're dealing with yung project selling, kailangan talaga may number ka kasi okay lang siya pag sa tinatawag na general brokerage kasi pwede ka mag-solo, no? But or other partners with other brokers. But for project selling, you really need to have a lot of sales force. So prior nga, di ba, partner, yung before the RESA, no? Allowed tayo to recruit more than 20. Actually dati unlimited, no? So kasi dito sa industry natin, mabilis din ang mabilis din yung tinatawag na turnover ng tao. Mabilis din ang nawawala din yung mga recruits natin. So we really have to replace them. No? So yun. Kaya napatunayan natin na to be part of their success is really to recruit new people. No? And thanks to mo kasi yung quality kung after na ma-expose sila na matagal sa'yo. Yes. Pero syempre, importante talaga, sir, compliance pa din, di ba? Yun ang pinapromote natin. Hindi naman natin sinasabi na we don't comply. No? We are pro RESA and we only would like to have some amendments, no? Especially yes. Parating din tayo dyan, sir, sa tamang panahon, ika nga. And somehow, since nasa 10 years na tayo sa RESA, it's about time siguro na pag-aralan din uli, balikan natin. Pero ganun naman. I had a news from one of our ASEAN partner, no, yung Malaysian Institute of Estate Agent. I asked them, kumusta na yung 1:20 ratio nyo? According to our Secretary General ng ARENA, si Suma Sundran, they already have the new law which is 1:50 sa ARENA. When it comes to Singapore naman, unlimited sa kanila, no? Kumbaga walang prohibition. Basta ang importante lang, the agent should get a license or get accredited with the regulatory body. So ganun po yung lalo na sa ngayon, di ba? Yung ating mga ibang kasamahang broker, katulad natin at yung mga naging guest natin, hindi rin naman sila basta-basta pong broker. Talagang may magandang background sa management, sa marketing, sa training. So talagang kung halimbawa meron ka ganung klase ng mga background, pwedeng capable ka talagang to handle more than 20, di ba? Pero yun nga, di ba? Kumbaga hindi lang naman ikaw ang solo because you empower also your salesperson, those who have management skills. Hindi lang naman kumbaga you have recruits naman na college graduates then who have management skills, so they can handle another salesperson. Kumbaga, merong junior, merong senior, parang gano'n. Yes, so they handle a lot of salesperson also to be trained. Kaya tama lang din 'yon. Okay. So kaya in the meantime, sabi nga, sir, pagtiyagaan muna natin 'to, pero one of these days darating din tayo diyan. So talagang kailangan lang sa mga kasamahan natin sa industriya, compliance lang muna po tayo. Pero syempre, ika nga, pag hindi ka kasi nagsimula, you have nothing to improve on. So dapat magsimula muna tayo sa tama, and then saka natin i-improve, elevate natin yung ating status sa ating practice. Okay? So ngayon, ayan, ito, technology tayo, sir. Bagong-bago uli na topic. Although sabi nga natin, matagal na nating na-expose tayo sa mga GCash, Paymaya, and ano pa man dyan. Ngayon, meron tayong isang magaling na guest na masasabi ko, batang-bata. Kapareho natin, sir, millennial. tayo pala may linya, siya ang millennial. Okay. Yeah. So I'll give the introduction, sir, before natin siya isama sa ating broadcast. Meron tayong introduction video for our guest. Our special guest today is a graduate of T.R.E.A.T de Manila University, batch 2014 with a degree in AUB Management in Economics. He first joined the banking industry as an associate account officer in Union Bank of the Philippines, under the Commercial Banking Group.
He later joined the financial technology industry by joining Globe Fintech Innovations Incorporated as a product manager from 2016 to 2018 to help lead and develop financial solutions in the lending arm of Gcash. From 2018 to the present, he is the business development officer under Asia United Bank's new fintech unit. Their latest project, AUB HelloMoney, was publicly launched last June 2019. Since then he has been in charge of overseeing operations in South Metro Manila, West Metro Manila, South Luzon, and Mindanao. To give us a special Saturday treat on the use of AUB HelloMoney prepaid e-wallet service, let us all welcome Mr. Mikol Tan. Hello. Ayan, good morning. Good morning, Mr. Mikol. Good morning kasi ang greeting namin, Mr. Mikol, sa industriya sa real estate. Good morning kasi kami lagi. Oh, yeah. Thank you for having me. Yo, so, kamusta sir? Nasaan ka ngayon? Okay, ngayon. Work from home natin, no? Po, naka-work from home setup po kami ngayon eh. So, nandito lang po sa bahay ko. So, yun nga po. I like what Sir William said a while ago, no, na now as we progress ngayon sa current industries ng Philippines, more and more dumadami yung mga technology-based solutions para makatulong sa mga sa mga current industries natin po. And kasama na nga po dyan is yung sa banking industry natin. So, lately, nagkakaroon tayo ng mga tinatawag nating fintech startups and fintech initiatives para ma-involve yung current technologies with our previous day-to-day tasks. Kaya nandito po ako ngayon para i-present yung sa HelloMoney po ng Asia United Bank po, which is our take in the prepaid e-wallet service. Okay, siguro prior to that, Nicole, siguro konting lang tayo, no? Interview about yourself naman. Okay, ikaw ba ay single or married? Hindi pa po married, sir. Single pa. Okay. So yun, audience natin, yung ating guest today. Still searching. Millennial na millennial talaga to. Kaya nga, babaga parang he started, di ba? Nakangina doon sa introduction. He came from fintech company which is Globe. Tama ba? Yung ikaw yung in charge doon sa pag-promote ng Gcash at the time. At that time, sir, meron po kaming project po doon. Tawag po sa kanya, tindahan ni yung dagdag puhunan para sa aling puring members ng Pure Gold po. So, Aling pa rin, sa Pure Gold, okay. Opo, sir. Yung mga nagtitinda po sa mga tindahan nila, yung mga members ng Pure Gold po, pwede silang mag-avail ng credit line para sa mga pambenta nila. So, during that time, doon po ako na-assign. Okay. Ngayon po, sir, ngayon sa AUB po, yun nga po, they were making a new e-wallet service po, yung HelloMoney. Tsaka po sumali sa team na yon. Okay. So siguro you can share your screen na Nicole, no? So that I think excited na rin yung mga guests natin eh. Sige po, sir. So basically ito po yung HelloMoney, no? Basically gumagawa tayo ng bank accounts using yung mobile phones lang po natin. So basically what we wanted to address before is to especially lessen the risk po at saka yung mga inconveniences involved in cash or check handling. Especially ngayon pandemic po, no, sir, diba, dumami po yung mga instances na closed yung bank sa start or we're avoiding physical contact. So it was a great way to keep opening accounts despite people working from homes or people in the lockdown po. So aside from that naman po, their background lang din po dun dahil sa pandemic nga po natin, nakita natin lumalaki na rin po yung e-commerce growth natin, meaning yung mga bilihin from online shopping and online transactions po. So dahil po doon, we wanted a more flexible solution naman po para at least yung products ng bank pwede pa rin ma-access ng mga users namin even if we have new people trying to onboard sa platform po namin. So aside from that, bukod sa mga established retail services sa online, meron din tayo yung mga digital or e-payments na nakikita natin more often than not dun sa mga Facebook Marketplace o yung mga peer-to-peer transactions na po. So ngayon, gumawa kami ng digital funds management solution
na meron na rin pong convenient account opening process, yung nabanggit ko nga a while ago. Kasi kung before, every time na mag-open tayo ng bank account, usually pupunta pa tayo ng bangko, tapos mag-fill in pa tayo ng documentation, etc. Ngayon, lahat ng ito, pwede mo nang gawin sa mobile phone niyo po. So that way, yung mga clients po natin, tsaka yung mga interested mag-save, pwede na po sila mag-open even with their phones lang po. And aside from that, we also are accepting foreign nationals, which I believe is something na we need to address in the Philippines. Kasi nga po, yung requirements nila medyo all over the place when it comes to opening accounts, especially mga bank accounts po. So ngayon, dahil naka-prepaid wallet po kami, we make it easier for them na even they can open an account even if they are foreign nationals. So kung mapapansin niyo po, yung ID requirements po nila, medyo split into 4 lang po. So yan po yung ACR o yung Alien Certificate of Registration, yung Alien Employment Permit, tsaka yung mga Special Residence Visa, and their foreign national passport. So kayo po ba sir, may input kayo? Kasi 'di ba nakikita ko po even before meron tayong mga real estate developers na nagmo-market din sa mga foreign nationals po. Pero from what I understand, totoo po ba na hindi sila nakaka-own ng lupa? More of nakikita ko kasi sir, more on condos yung binibili nila. So may Yes, bawal kasi sa atin to own piece of land, Yes. except for condo. Except for condos, sir. O kasi under corporation sila. So allowed 40% alien and then 60% Filipino owned ang corporation. Kasi condo corporation yung Kasi sir, 'di ba sa Clark, kunyari sa Clark po sir, 'di ba bawal po tayo bumili rin ng lupa doon, more of lease for hold lang. Yes, mga ganun. Pati ba yung foreign nationals din po natin, pwede rin po silang bumili doon ng lease or bawal po sir? Yeah, they can lease now, but they cannot own the property. Except nga for condo, under condominium corporation na mention ni partner Arnel. Paano po yun, sir, pag nagbabayad po sila ng condos? Usually po ba nagka-cash sila or check? Paano sila nagbabayad? Yun yung problem nga sometimes, no? Because they find it hard to have parang mag-open ng account sa mga banks, no? Kasi normally yung services before is open to, kumbaga parang hindi siya open to foreigners, no? Apo. Ganon yung nagiging problem before. So, ang nangyayari, they have to send money through either the wife, yung spouse na Filipino or Filipina. Okay. Ganon yung exchange of ng ating deal, no, with them. So, wala silang direct transmittal to the bank. Ayun. And so, even sa loan, sir, yun na nahirapan din sila sa loan. Ganun din sila. Very few yung nag-offer ng pwede ang foreigner to loan from the bank. Ayun po, sir. So, understood naman po no na may kahirapan talaga sa foreigners mag-open ng bank accounts tsaka sa yung mga loans, especially pag hindi natin for sure mag-guarantee kung mag-intend ba sila mag-stay dito o hindi. Pero at least itong solution sa HelloMoney po, we allow them to open a Philippine-based bank account. So at least kahit na prepaid bank account pa lang po siya, it's easier for them to open even without all the necessary documentations na hinihingi from your typical banking transaction. So kaya rin po ito yung mga pinili naming IDs kasi ito po yung mga nag-guarantee na yung mga foreigners po natin ay nag-i-intend to stay sa Philippines for at least 6 months or longer, no? So kaya po yung pinili namin yung ACR, yung AEP, kasi at least may guarantee ka po na yung foreign national na po na yun, established na po siya sa Philippines. May intention na siya magstay for longer. Pero aside from that naman po, meron din kami tinatawag na in-app card management where kung gusto nyo po, pwede rin kayo mag-link ng physical ATM card doon sa mobile account nyo po, no sir? So, kung ngayon kasi, kung nag-open kayo ng account, pwede nyo siyang ma-access sa cellphone, opo. Pero kung kailangan nyo mag-withdraw ng cash, syempre kailangan nyo ng card na i-attach doon. So with that, meron kami yung sarili naming HelloMoney ATM card. Na yung linking niya po,
pupunta lang kayo sa app, pipindutin nyo yung link card sa ilalim ng available balance, tapos ilalagay nyo lang po dyan yung mga card details nyo po, yung card number, card expiration date, and yung 4-digit PIN po. So after you do that, makikita nyo nakalink na siya. So in real time, kung hawak-hawak nyo yung physical card, tapos na-link niya po agad siya, pwede nyo na i-balance inquiry, pwede nyo na rin i-withdraw yung cash sa account nyo po. And pretty soon, Pero Mr. Nicole, ano yun, ano? AUB Hello Money card lang siya, no? Ang pwedeng opo, i-link. sir. So meron po siyang proprietary card po na sa AUB nyo lang po din mapapurchase. And yun lang po yung card na malilink natin. Kasi kung ano yung pondo ng account natin, yun lang din yung pondo ng card po niya. So ganun po tayo, sir. Pero pretty soon po, we're also launching HelloMoney Virtual Mastercard slated for release within the before the year ends po. So yung Virtual Mastercard po na yan po yung magagamit natin in order to transact po no sa mga online establishments. Let's say kung may purchases nga po for kunyari furniture from Lazada or Shopee, or kung kunyari may purchases tayo sa Amazon Japan, Amazon US, pwede na natin gamitin to. And what's nice about it din po, sir, is the fact na meron tayong tinatawag na CVV, no? Yung CVV, yan po yung card verification value. Every time na nag-enter po kayo ng payment, no, sa mga online websites, kahit na i-save yung card information nyo po, masasave po yung card number tsaka yung expiration date, pero never sinisave yung CVV kasi yan po yung pinaka-verification natin to authorize yung mga transactions natin online. So, itong HelloMoney Virtual Mastercard po natin will have a dynamic CVV na nagpapalit po siya every 5 minutes or for every successful transaction. So, maganda po to for our customers kasi, di ba may mga naririnig tayo minsan, nahahack yung mga information online, nakukuha yung mga card information, ganyan. At least dito, kahit na ma-capture sa'yo yung buong card information mo, safe ka pa rin kasi nagbabago ngayon. I remember, Nicole, when I was with the appliance company, marami kaming nahuhuli na yung na-fake yung credit card. Opo. So ito pala maganda kasi once you use the card, nagpapalit yung CVV number. Opo, sir. Whereas yung kaya nga ako, sir, pag nag-purchase ako, halimbawa, ginamit ko yung card, nakatakip yung CBB. May sticker na nakatakip. Tinakpan ko na yung CBB, ako lang may alam ng CBB kasi i-swipe man nila yon, hindi nila makikita yung CBB ko. Tama. Good idea yun, Arnel. Good idea. Pero itong sinabi nila, sir, na nagbabago siya every ilang seconds, di ba? Ano yan? Actually, minutes. Okay. Tsaka every transaction po. Tama po yan, sir. Kasi kunyari kung naka-physical Mastercard ka lang or Visa card, mga credit cards nyo po, kung meron lang pong nakapag-picture ng card nyo, nalaman nyo rin yung CVV mo, pwede nyo rin gamitin yun for online transactions, di mo malalaman. Exactly. So, yun talaga yung dangers na tinatry natin i-avoid. So, bilang Mastercard nga po, it will just be drawing funds lang din po from our wallet, from our prepaid wallet po. But you get the added convenience nga po of using it for cashless payment convenience. So wherever Mastercard is accepted, global na po yan, tatanggapin po yung virtual Mastercard na yun. And then like I mentioned a while ago, safe talaga siya kasi nga meron tayong dynamic CVV and usually meron tayong OTP na matatanggap sa SMS to secure yung checkout natin. And dahil Mastercard na po siya, kasama na po lahat ng perks and privileges from Mastercard. Even yung mga exclusive AUB Mastercard promos, kasama na rin po dyan. So, pag-activate niya lang din po, ganun lang din po, sir. Yung kanina pong link ATM card natin, magkakaroon po tayo ng bagong Mastercard na portion na i-activate nyo lang po for a small annual fee of 100 pesos to maintain. So, after nyo po ma-activate po yan, makikita nyo, meron kayong options din po dyan. Kung gusto nyo man, if ever, i-block yung card at any time. So, kung nag-block kayo ng card, syempre, kahit sinong gusto gumamit ng card nyo, hindi niya magagamit to push through sa mga transactions niya. So, ganyan lang po siya. So, madali lang po siya. Whereas before, kung may mga prepaid cards tayo, hindi naman natin masyado kontrolado kung
kung gusto natin ipa-block, tatawag pa tayo sa bangko, tapos magka-customer service pa tayo na, kunyari, nanakaw, ganyan. At least ngayon, from the app, pwede nyo nang i-turn off yung ATM card nyo kahit physical man siya. So, meron tayong ganong features na po, na available dahil... yes po. Ayun. Sige, go ahead. Sige. So, yung additional features na po na hindi available sa mga cash cards, syempre nandyan yung mga QR payments, yung bills payment, tsaka yung buy load pera padala. Pwede na rin kayo mag-cash in sa 7-Eleven as standard po with our current e-wallet market po, no sir? Pwede na tayo mag-cash in sa 7-Eleven. Or deposit din tayo sa mga AUB branches for free. Pwede rin po yan. Okay? So, as mentioned a while ago, yung in-app account opening, nandun na po lahat. Wala na po tayong personal appearance sa bangko. Kasi yung mismong personal appearance mo will come in the form of a video recording na po. So yung video recording, sinatanggap na rin po ng BSP as yung KYC natin. And then, yun nga po, since prepaid bank account po siya, meron lang po tayong certain limitations doon. Kasi di ba meron tayong tinatawag na checking account, may savings account, meron din tayong prepaid bank account. So, yung mga prepaid bank accounts po na yan, yun po yung medyo limited lang po siya, no? Medyo limited lang po siya in terms of how much money you can store in the wallet. Whereas kung may checking account ka, savings account ka, you can store up to millions or billions, ganyan. Pero pag prepaid bank account po tayo, up to 200,000 lang po tayo. And up to 200,000 lang yung papasok na pera natin. Pero yung kagandahan po niyan is, yung kagandahan naman po niyan is that very approachable po siya sa mass market natin. Kasi kung nag-open sila niyan, wala silang maintaining balance, walang dormancy, walang kahit anong miscellaneous fee for just maintaining the account. As long as alam nila yung username and password nila, pwede nilang pasukan yung account nila. So kahit nasabihin natin, naglagay sila ng 50 bukas, balikan man nila yan a year from now, may 50 pa rin yung wallet nila. Okay, Mr. McCall, dagdag ko lang kasi may nag-message sa akin kanina. Ano daw yung KYC? Bali, KYC po is know your customer or know your client. So kumbaga, tulad na ni-explain ni Mr. McCall, instead of you going to the bank, bali yung video na yun yung magiging KYC for them to know you as a client, KYC. Yan. Kasi syempre mandated po kami ng government na if in order to open an account for an individual, kailangan na spot check na namin sila, kumbaga alam na namin na kung may source of funds sila, alam na namin na totoong tao sila pag pumunta sila sa branch, ganun. Pero instead of having to appear in person nga po, video recording na lang, sapat na siya para mag-open ng prepaid. Nicole, I noticed doon sa card, no, especially doon sa na-mention mo kanina, when di ba nagpapalit yung kanyang CVV. So I noticed merong icon na eye, parang mata. Opo, sir. That's where you you check, di ba, yung number, tama ba? Pag clinic mo yon, makikita mo na nagpalit. Naka-hide. Opo, sir. Nag-hide sir yung Namamask mo po yung card number niyo po. Card number. Kung kunwari takot po kayo na nasisilipan yung phone niyo, pwede niyong i-mask yung card number mo po para hindi nila makikita yung first 12 numbers. Okay. Diba pag nakakuha tayo ng emails minsan sa mga bangko, kunyari may credit card tayo o last 4 digits lang lagi pinapakita. Yes. Last 4 digits. Okay. Ayun. So aside from that po, we are pushing for QR code payments na po, no? Especially in the Philippines. Unti-unti na natin nakikita yan sa mga mini-stop, 7-Eleven, even ngayon sa mga malls, pag pumunta tayo sa mga True Value, even sa mga movie theaters, nakikita natin may mga QR codes na si GCash, Paymaya, ganyan. So si AUB din po, meron po silang QR code, tawag doon AUB Paymate. Yung AUB Paymate, yung kagandahan naman doon, nakakatanggap siya ng payments from GCash and even WeChat and Alipay. Yung WeChat and Alipay, exclusive po yan for Chinese nationals. So wala po tayo niyan sa Philippines, pero at least yung mga foreign nationals natin na na merong WeChat or Alipay, pwede na rin sila magbayad sa mga establishments using QR codes po. So hindi rin po naglalag behind yung HelloMoney dyan, pwede rin po sila magbayad doon.
And then, meron din tayong transfer funds na, of course, ito, more common na to sa lahat ng mga clients natin, no? Yung transfer funds na yan, pwede tayo mag-interbank fund transfers to any other bank or even GCash, Paymaya, pwede nyong transferan. So, dalawa po yan. Meron tayong tinatawag na Instapay, tsaka meron tayong tinatawag na PesoNet. Yung Instapay, yun po yung real-time na nag-transfer tayo ng funds from one account to another. So, pag ginawa mo po yun, pag nag-submit po kayo nun, magre-reflect po yun agad sa pinadalhan nyo ng pera. So, yung kakaibahan lang po nila is that yung Instapay, dahil real-time po siya, limited lang po siya up to 50,000 per transaction. Bawal po kayo lumagpas doon. Though, pwede naman kayong gumawa ng multiple transactions, every transaction will be capped at 50,000. And then yung PesoNet naman po, yung kagandahan ng PesoNet is pwede kang mag-send ng upwards of 200,000 pesos per transaction. So, pwede mong gawin yan sa mga online apps na iba. Pero hindi po siya real time. Imbes na agad-agad matatanggap ng recipient yung funds niya, it will take siguro until clearing time po. Yung clearing time is yung oras ng mga check deposits, no? So around 3 p.m. po yun nag-clear. Pero pag sa gabi ka gumawa ng PesoNet transaction, the following day na may expect yung pagtanggap ng recipient ng funds niya. So yun po yung pagkakaiba ng Instapay tsaka PesoNet. Dito po sa mga prepaid wallets natin, kadalasan, Instapay po yung ginagamit natin. Kaya real-time fund transfers po siya up to 50,000. And then yung pera padala naman po, ito yung mas traditional na pagpapadala natin ng pera sa mga family members natin o kung ano, di ba? So yung pera padala, yun po yung pagdating sa mga LBC, yung mga Palawan Pawn Shop, M. Luwalier, Cebuana Luwalier, lahat po yan, cash basis sila, di ba? So, usually in person ka gumagawa ng transaction na magpapadala ako ng 5,000, pupunta ako ng LBC, tapos bibigay ko yung pera, bibigay ko yung fees, etc. Tapos may matatanggap na lang na text yung papadalhan ko. Instead of having to go to LBC or Palawan, kayo mismo, pwede na kayo gumawa ng pera padala transaction from your phone. So, lalagay nyo doon yung pangalan ng recipient, lalagay mo yung mobile number niya, para pag na-send nyo po yun, may matatanggap siyang text. Yung text na yun, yung code na yun, papakita niya lang doon sa pera padala center kung M. Luwalier man yan o ano, pwede niya na matanggap yung cash niya. So, meron din po yan certain fees na attached, depende po sa kung kanino tayo napapadala, kung LBC ba yan, Palawan, or M. Luwalier. Lahat po sila may kanya-kanyang fees po. Pero Mr. Micol, yung sa transfer fund via Instapay, ano yung parang average or standard na fee pag mag-transfer ka from one bank to another? When you're sending interbank fund transfers po, nagdedepende po yan, no, sir? Depende po sa kung kaninong banking service kayo naka-apply. So, karamihan po ng mga traditional banks sa Philippines, meron silang standard rate of 10 pesos per transaction. And yan na po yung lowest na nakikita ko po sa banking industries, no? Kung dati si Paymaya at si GCash, libre nila yan sina-charge dati. Pero ngayon po, ever since na nitong November lang din po, nagcha-charge na po si GCash, I believe, ng 15 pesos per transaction, Paymaya 10 pesos din po. Whereas, kami naman po sa AUB, since we're giving this, binibigyan namin ng tulong din yung mga communities, we've extended the waiver of fees po until December 2020. So, until the end of the year, libre po yung pagpapadala namin ng pera. Pero come January na po ulit of next year, nasa 10 pesos na po ulit kami. Pero if you look at other banks din po, they're charging at a more premium rate of say 25 pesos, 50 pesos. Dati yung BPI, alam ko, 50 po per transaction. Pero they cut it down na rin po to 25. So, depende lang po yan, sir, kung kanino kayo mag-enroll. Naalala ko kasi nung kasagsagan nitong pandemic, naglibre sila o nag-waive sila ng mga convenience fee. Kayo pala, in-extend ninyo hanggang December. Opo, Sana, sir. sana for life na.
Yun nga po, sir. Pero like any other banking and financial service rin po, may attached costs rin po kasi yan. Kaya nga rin po si PayMaya at si GCash, even though they were doing it for such a long time, eventually, since ang dami nga po ng transactions ngayon, I guess it's weighing din on their expenses. Kaya napipilitan din yung ibang financial industries na mag-charge na ulit nung Instapay and PesoNet. Pero hanggat sa maaari, kung tulad ngayon, since naka-lockdown pa yung mga tao sa ibang parts ng Philippines, we decided to extend that waiver period up to the end of the year. Para sana by next year, okay na po lahat. Okay. Back to normal na tayo. So, yung kagandahan rin po sa AUB is yung mga real estate developers po, pwede nyong i-endorse na sabihin nila na mag-open din tayo ng account sa AUB para pwede rin tayo maging part ng pay bills feature po. So, tulad nitong sa SunTrust po, we have been working with them para at least lahat ng customers nila na gusto makapagbayad, they don't have to pay in person na po. So, pwede na rin sila mag-open ng bank account from their own homes po. Loadan lang nila yun sa 7-Eleven or mag-fund transfer sila from another bank account. Tapos, pwede na rin po sila magbayad ng mga dues nila for their, tawag dito, yung mga kailangan nilang mga bayaran po. So, as you can see here, meron po tayong several payment options po. If we're paying, kunyari, sample lang po to kasi si SunTrust po naging client din po ng AUB. So, kunyari kay SunTrust, kung gusto mong magbayad ng down payment, monthly amortization, or yung mga reservation fees nyo po, as long as alam nyo yung account code nyo po, pwede nyo na rin bayaran online. So, itong mga pay bills features na usually nakikita natin sa mga e-wallet apps po, wala pong bayad yan. Walang extra charge yan for doing it online. Kagandahan rin po niyan, yung receipt rin po niyan ay masastore na rin po dun sa app nyo. So, at any time, kung kailangan nyo balikan yung transaction, kailangan nyo ng patunay, pwede nyo lang puntahan yung transaction history nyo. Nicole, I was about to ask, no, yung pwede na pala siyang payment gateway, no, ng mga establishment. Opo, sir. So, ang ano lang, how do you compare it with yung mga other payment gateway like PayMongo, yung mga Dragon something? At least dito, no, sir, since we're working with AUB po as a bank, yung AUB po will have their own their own servers po to keep your transactions intact. So, whereas tulad ng sinabi niyo, sir, yung mga Dragon Pay or yung mga sa mga online websites, usually dumadaan pa yan ng third party eh. And yung third party na yan, yung mga payment gateways nga po from other companies, we don't know or we don't have all of the data secure kasi syempre out of our reach na yon. So if we were to contract someone to do that work for us, we are sharing that data with them. But at least with AUB, you are only sharing your data with AUB. And one of the things na AUB is really proud of is having its own in-house IT developers and own IT staff to maintain yung mga servers natin and yung mga services po natin, no? So at least alam nyo po na, well, for one, never pa na-infiltrate yung AUB data kasi alam ko maraming kwento dyan lumalabas na online na nakukuha yung client information, ganyan. At least sa AUB, never pa kami nakatanggap ng breach. But that's in part due to the fact na meron kaming in-house IT. Always maintaining all of our systems. And lahat po ng mga banking software po namin ay nanggaling din po sa kanila. So, yun po yung one of the advantages of dealing with banks over. That's good to hear. If ever merong mga company na would like to tie up with you, sino naman yung kukontakin? Ayun, kung may interested, kung may interested corporate clients naman po, we always lead them to our AUB branches po. Kasi sa mga AUB branches po natin, meron naman po dyan to help you open that corporate account. So, assistant po kayo ng mga branch managers in case na meron kayong mga gusto mangyari dun sa services nyo rin po, no? So, dahil yung fintech medyo bago pa sa Philippines,
hindi pa natin alam yung range kung kung gaano karaming services pwede namin ma-offer. Pero ngayon, 'di ba may mga real estate developers na po na gusto na rin magtanggap ng mag-send ng payments ng commission sa mga agents nila o kung ano. They can also tie up with AUB just to do that. Para kahit anong bank accounts yung agents nila, pwede rin nilang padalhan ng commissions, make it easier for them. Yun po talaga yung focus ng AUB. It's that we're targeting also yung mga corporate clients natin para at least ma-enable natin sila, matulungan natin sila. But at the same time, natutulungan din kami in the form of transactions din po. So, we give them more options, we give them more tools to help them grow their business, especially if they're going towards a more internet-based business. So, lahat po yun na pwede i-consult sa mga AUB branches natin. Ganun po, sir. So, like I mentioned a while ago, yung account opening natin, sobrang dali lang po. All you need is a smartphone, your valid ID, and a stable internet connection. Kasama na po dyan yung pagkakaroon nyo ng email address, no? Kasi syempre, yun yung pinaka magiging user ID nyo po. Pero pagdating sa smartphones, hard requirement po siya. Syempre, hindi na natin magagamit yung mga old Nokia phones natin kung wala pa siyang, kunyari, wala pa siyang internet or something like that. Pero kung smartphones kayo, kahit na luma pa yan, pwede kayo mag-open ng account. So, yun po, meron din po kaming Facebook page, meron din po kaming Messenger. So, kung may mga problems po tayo, pwede naman kayo mag-message. At hindi naman robot yung mga kausap nyo, no? Totoong tao rin yung mga kausap nyo. Para at least lagi yung mga concerns nyo. That's good to hear. Ayun. Yeah. So that's it when it comes to my presentation po, no? So if ever you find yourself wanting to know more about HelloMoney, you can contact me on the following information po. Pero what I wanted more to talk about now is yung sa fintech side ng Philippines. Yes. So end ko lang po tong presentation ko, no? So when it comes to the fintech industry po kasi, this has been pushed for, especially by the late BSP governor, si Sir Nestor Espinilla. So siya po talaga yung nag-spearhead ng fintech para sa Pilipinas. I believe it was around 2017 where we see major movements, no? Yun po yung rise ng GCash and Paymaya. It's because Nestor Espinilla wanted to promote nga po access to financial services for the mass market in the Philippines. Kasi kung sa Philippines tingnan natin, I believe may around 15 to 20% lang po yung may formal banking service na account opened or etc. Pero yun nga po, ang dami pa nating market dito sa Philippines na walang bank accounts. So, thankfully, dahil in-approve niya yung pag-open ng accounts online or sa mga mobile apps, dumagsa na rin po yung pag-open ng mga tao ng mga sarili nilang mga prepaid accounts. So at least nakaka-save sila ng pera doon, nakakapag-transact sila doon. Tsaka yung mga transactions nila between each other, hindi na kailangan lagi in cash. Kunyari, may utang ako sa'yo, kunyari kumain tayo sa McDonald's, syempre yung bill natin, hati-hati, may 88 pesos, may 98, ganyan. So, due to the convenience of e-wallets po, wala na po tayong kailangan na bit-bit na maraming coins, maraming bills, ganyan. And we see now na ini-enforce na ngayon, lalo na sa Philippines, especially after the lockdown, where we're promoting contactless services. Even yung pagkakagulo doon sa mga buses natin along EDSA, di ba? Nakita natin na may resistance pa rin from the public to use contactless transactions. Pero slowly but surely, nakikita natin nag-i-improve na po yan. And I believe one of their next flagship programs naman po, bukod doon sa Instapay tsaka PesoNet, is yung magiging QR Philippines or yung QR-PH. Like I mentioned a while ago, kung punta tayo sa 7-Eleven, mini-stop, may makita na tayong mga QR codes doon. Siyempre, konti pa lang kasi konti pa lang yung players.
Pero pag pumunta tayo kunyari sa Singapore na nauna yung fintech services, ang dami natin nakikitang QR codes. Kunyari pumunta tayo ng convenience store doon, siguro may makikita kang 15 to 20 QR codes na naka-display sa counter. Syempre, ang pangit naman nun, di ba? So, thankfully, BSP is pushing for QRPH nga po, wherein we will have a unified QR po na pwedeng basahin ng Paymaya, pwede basahin ng GCash, pwede basahin ng lahat ng banking institutions po. It will take some time lang po for everyone to adopt, pero it's the same as yung Instapay and PesoNet. Dati wala pang ganyan yung BPI at saka BDO. Syempre, one of the last players to come in na talaga yung mga big banks, 'di ba? Kasi sa tingin nila, syempre gusto namin mag-open sila ng account sa amin. Kaya yung fund transfers natin between BDO clients lang or between BPI clients lang. So, ngayon, nakikita ng lahat ng banks yung importance nga po for having a more universally accepting product. Nakikita natin how often it's used ngayon sa Facebook Marketplace, tsaka yung sa mga buhay pa ba yung OLX? I believe Carousel na yung pangalan nila. So, lahat po yan ay kung dati, takot tayo lahat na gumamit. Ngayon, nakikita natin na ang dami talagang gumagamit. Sa figures ko pa lang kanina na pinakita, ever since the pandemic, ever since the lockdown, nag-shoot up yung transactions, yung number of transactions by around 350%. So it will just take a little bit of time, a little bit of adjustment before more and more people adopt this na po. So, yun po yung nakikita nating future sa fintech. For now, yun nga po, yung the ability to pay each other, the ability to transact online and have your goods delivered to you na lang. Lahat po yan nagtatay-in sa gusto natin mangyari sa Philippines na maging more technologically accepting. Yung sinabi nyo nga po kanina, may real estate na technologies. That one nga, I haven't heard of about it yet. But I've heard of other industries like yung HR, may HR tech na rin, na may mga benefits na nakikita lang online, etc. So as we move towards that kind of progress sa Philippines, hopefully the banking industry won't fall far behind, and hopefully we can continue to service all our clients. So yan po yung kagandahan ng fintech. And yung pag-apply po niyan sa mga interested po sa real estate development, dapat mas flexible na rin po tayo sa pagtanggap natin ng payments para at least we can get more customers po. Yan. Naalala ko, partner, noon ang ginawa ko pa para protected yung card ko, inililink ko pa siya sa PayPal pag halimbawa nagtatransact ako ng mga purchases ko na international o yung mga mga apps halimbawa o software na dina-download ko. Credit card ko, PayPal kasi hindi ako parang somehow hindi ka comfortable. Ganon din ako. Even yung account. Yep. Yung even yung account namin sa Zoom, naka-PayPal ako. So si PayPal, nag-withdraw na lang siya ng funds doon sa kung ano man debit card or credit card na nilagay mo na di ba? So one good thing, yes. With this pala, partner, hindi mo na kailangan yon yung PayPal kasi dito nagpapalit-palit yung CVV from every minute, once you made the transaction, magpapalit na naman siya ng CVV. So I think this is a good product na we can use sa ating mga future transactions. And na-discover natin na this can be used also sa payment gateway. Kasi tama-tama, di ba? Napag-usapan natin prior na pumasok si Nicole kanina. We are going to launch yung ating yung Philippine style na Udemy, yung realdemy.ph, wherein the participants or yung gustong kumuha ng course could already pay. Siguro ito na yung nakakausapin ko yung mga partner ko, Micol, yun na lang payment gateway ninyo. Para sa online payment, Para make sure na yung payment, di ba? Saka one thing I find open an account. One thing I find convenient here kasi as mentioned earlier by Micol, yun nga, somehow yung sa payment lalong-lalo na yung mga real estate investor natin,
not all developer has this parang tie-up with mga banks in case of halimbawa pag magbabayad ng kanilang monthly amortization no monthly down payment, no. So hassle pa talaga yung pupunta ka doon sa mga offices nila o di kaya naman pupunta ka pa direkta sa bank para lang mag-deposit ka. Kunwari, ang bangko kunwari ko is BPI, and then yung particular developer wala siyang acceptance ng payment online using BPI. So ito at least with the use of AUB, like katulad sa sample niya kanina with SunTrust, malaking tulong to doon sa mga client. Kasi pwedeng halimbawa, yung funds ko, tama ba Mr. Micol? Funds ko, kunwari from BPI, pwede ko ilipat sa AUB and then sa AUB ang gagamitin ko to pay yung aking arrears halimbawa sa sa SunTrust or whatever developer man yung babayaran ko. Tama ba Mr. Micol? Opo sir, tama po yan. Kasi nga po, dahil nga po nagkaroon nga nung Instapay tsaka PesoNet, mas madali na ngayon yung pag-transfer ng funds natin from one bank to another. So, let's take advantage of it po habang marami pang naka-wave na mga fees po dyan. Oo. So, kumbaga, this is a tie-up with all major banks. Kumbaga, pwede. Opo sir. Pwede mag-transfer. Dahil nga po, BSP program po siya. Lahat po ng mga bangko na gino-govern nila, lahat ng under them, syempre, yung mga bangko lang naman na pwede mag-operate sa Philippines, kailangan monitored and regulated by BSP. Dahil mo ba yung mga worst, mga horror story before, no? Yung mga OFW buyers ng real estate, when they send money, kasi normally, wala nga kasing payment gateway yung mga developers. So, they have to open a checking account and then send the money to the local bank. Pero walang ganong transaction before, no? So, they send the money directly to their relatives, no? And only to find out yung relative hindi pala binabayad sa developer. Yan lang. Mahirap yan. Ibang bill ang binabayaran pala, sir, no? So actually this is a good thing that meron na tayong ganitong klaseng e-wallet so that our buyers now can open that, and then para siguro I will encourage also other developers, no? Gumamit na nito para sila naman ay ang mga buyers natin protected when they pay directly na doon sa kanilang account, di ba? Pero sir, pati yung convenience sa sinabi ni Mr. Nicole kanina, yung convenience for halimbawa yung share ng mga salesperson natin ng kanilang commissions, di ba? So pwede nating through this platform, hindi na kailangan na mag-i-issue ka pa ng check or whatever, kasi meron namang parang virtual receipt siya, di ba Mr. Nicole? Opo sir, tama po yan. Pero to touch on what Master William said po about yung horror stories from before, syempre, with any new technology, meron din po tayong sariling horror stories. So, if ever, tip lang din po to sa lahat ng nagcha-transact online, no? Kasi yung mga account numbers po natin, syempre, lahat naman po may kanya-kanya account numbers, pero minsan magkakalapit po. If for any instance po, nagpapadala kayo nagsasend kayo via Instapay ng mga transactions nyo po, yung mga interbank fund transfers nyo po, siguraduhin natin lagi na tama yung account number po nun. Yeah. Kasi kung nagkamali po sila ng account number na yon, tapos valid pa rin yung account number na pinasukan ng pera na yon, most of the time po sir, goodbye na yon. Kasi as much as possible, gusto ng mga bangko tulungan or gusto ng mga GCash Pay Maya rin, tulungan yung mga customers na yun ma-retrieve yung pera nila. Pero one of the hard truths din po kasi is that in order to extract those funds from that account na maling pinadalhan, kailangan pa niya ng mga paperwork, kailangan pa ng authority to debit, na talagang napakahirap naman kung online lang nagre-register yung mga tao. Siyempre, hindi naman natin ma-monitor kung sa GCash how many people are opening. Yung iba, minsan nag-open ng several accounts pa for their household. So, one thing to keep in mind sa mga viewers po natin, no, na every time you make a transaction, let's treat it as final. So, pati kung gaano tayo kaingat dun sa mga cheque, di ba? Kunyari, susulat tayo ng mga information sa cheque, walang burahan. Ganun na dapat tayo kaingat pag nagtransact tayo online. Kasi nakakatakot yun, sir, kung kunyari ang laki ng
monthly amortization mo, tapos bigla mawala na lang, di ba? Dahil nagkamali ka Tama. ng So account. kapag wag maging trigger happy, no? Kailangan Lagi make sure doon, na tama yung numbers, ng account number na tinatay. Pero pwede naman yung Sir Nicole na parang isa-save mo siya as favorites mo doon, di ba? Sa mga regular transaction mo. Meron bang Opo. ganun ng HelloMoney? Yung sa HelloMoney po, sir, meron na rin po yung mga previous transactions nyo po. And Yeah. like I said po, sa mga ibang apps rin po, meron tayong mga save template na pwede naman i-monitor. Pero syempre, kung first time, kaya yung kailangan talaga mag-ingat yung mga first time users. First diba? time, tama. First time. Especially yung mga older generations na hindi naman po masyado engaged doon sa smartphone, na hindi nila na ma-maximize na parang computer yung smartphone nila, 'di ba? Minsan call and text pa rin sila. So, kung nakita nila ay pwede na ako magbangko sa app ko po, sa smartphone ko. Syempre naninibago sila na dito na ako magcha-transact. Feeling nila na napakadali, pero syempre kailangan pa rin nandoon yung diligence nila sa pag-check na kung ano ba yung pinapadalhan ko, ano ba yung ginagawa ko dito sa account ko. Kasi pera talaga yan eh. 'Di ba? Ang masakit yung ginawang favorite niya, no? Yung ginawang favorite na billing niya mali pala, no? Ano lang. Ano? Siguro encourage natin yung viewers natin to ask questions, no? Para masagot ni Nicole. Baka may sige. Kung may question. In the meantime, i-flash natin, Mr. Nicole, may mga nag-greet sa atin. So we have here Mr. T.R.E.A.T from sa YouTube natin, nag-good morning sa aming dalawa. And then si Miss Arlene Aliwalas. Gusto nilang nasa shoutout silang ganito. Baka mamaya meron ka ring follower dito, mamaya maglalabas Mr. Nicole. Then si Dev, yung nanalo. Ito, napakaswerte ng taong to. More power, Sir William and Sir Arnel. Nanalo to ng libreng libro last time. Okay, and we have si Teresa Salazar. Good morning daw po sa atin, and even our guest, si Mr. Nicole Tan. And Evelyn Santos Cabillo. Okay, greetings again. And regular po natin, si Miss Rexy. Yan. And we have here another one, si Mr. Edmond Katubig. Yan. Good morning, fellow real estate practitioner. Good morning. And si Edgardo Lino Pabalan. Yan. Good day, Sir Arnel, Sir William, and your guest from AUB. Yan. So, nag-welcome na agad. Si Shirley. Si Miss Shirley, good day, Sir Arnel, Sir William, and to your guest, Mr. Nicole Tan. Yan. So far, si Sir Edgar, sabi, nice recommendation to our prospect buyer to facilitate payment transaction. Tama po talaga. Malaking tulong nating mga... Siguro if you have questions, kindly type doon sa ating comments. Type lang po kayo sa comment. Our guests can answer the questions. So yung validation nito, sir, halimbawa para ma-verify yung kasi 'di ba yung KYC gaano katagal 'yon bago ma-activate siya o ma-upgrade na yung account mo? Good question, sir. So usually naman po kung sa mornings kayo nag-a-apply, meron na kayong matatanggap na feedback pagdating sa afternoon po. Pero syempre pag sa gabi na kayo nag-a-apply, the following day na po siya. So meron naman po tayong support every day of the week. So hindi lang naman po kami limited to banking days for approvals. Pero yun lang po, sir. Syempre, totoong tao pa rin naman po yung nag-check ng mga applications na yun. So, syempre, kailangan nila i-validate yung IDs nyo po against yung picture nyo tsaka yung video nyo po. So, meron pa rin tayong lead time sa pag-approve ng mga accounts. Pero once na ma-approve po kayo, pwede nyo na yun gamitin forever. Kahit na natenga lang siya for 4 months, 6 months, ganyan, pwede nyo rin pa rin balikan yung account nyo. Hindi po siya ma-deactivate. Actually, ito, baka kukunan ko yung kasama namin sa bahay nito. Gawa ng nagpapadala siya sa probinsya nila eh. Ayun. Mga pera padala. Malaking tulong din ito sa kanila para hindi na yung every now and then, ma'am, sir, lalabas po ako. So, dapat meron na. Doon na rin kami magta-transfer ng kanyang sweldo. Merong question, partner, kung anong link daw ang pwedeng gamitin para mag-apply sa AUB.
Okay. Yan, anong link daw, sir? Pa-type nga dito sa private chat natin, Sir Micol, and then, pero ang Madali alam lang ko, naman po yun, sir. Sa ano lang po, pag pumunta kayo sa Google Play Store or pumunta kayo sa Apple App Store, pwede nyong i-type in lang po yung Hello Money or kahit AUB lang po. Lalabas yung AUB Hello Money ito, dyan. tinay ko, sir, aub.com.ph//hellomoney. Nandiyan na po sa ating comment section. Pa-check nyo na lang. Okay, hindi siya Or tinanggap. direct daw sa Play Store or sa Google. Okay, sa Play Store, pwede na lang i-download yung application. No? Pwede i-download, just type Hello Money or AUB. No? Opo. Mm-mm. So, yun po yung sa website namin to know more about Hello Money. Ito lang, Nicole, no? When you apply, like ngayon, medyo gabi na, ngayon ka mag-apply. So, ang response sa'yo will be the next morning, no? The following day. Okay. Pero pagka morning ka nag-transact, siguro in the afternoon, meron ng approval. Tama po yan, sir. Tama. Tapos, di ba, you required, medyo tatawag yung isang staff ninyo to check the video of the applicant. Tama ba yan? Hindi, wala na pong tatawag sa applicants po. Pero, you just send your own video. Apo, you send your video po, tapos may mag-check na po niyan. Kapag okay naman na po yun, may matatanggap kayong SMS tsaka email po. Okay. Kasi yung merong isang apps na they need to call you I think Paymaya yata para ma-verify. Ganun din po dati nung nag-open po yung sinubukan ko po sa Paymaya. May video chat pa po sa ano. Yeah. Tama. So sa inyo hindi na gano'n. You just send your own video. Okay. Apo. I think more and more financial institutions are moving that direction. I'm not sure lang po sa Paymaya kung ganun pa rin yung practice, sir. Pero alam ko yung yung mga ibang banks selfie lang din or selfie video, ganyan. I hope yun lang yung mabilis ang inyong response time, no? Kasi I experience yung ibang payment gateway, medyo mabagal yung response time. Okay, sir. So, mabilis naman po sa AUB. Actually, sir, natanong ko last time kay Mr. Micol kung although sabi niya na siguro in the future, no, yung clearing ng check, kung may check, special sa isang bank. Iba pa yung technology. Pero totoo, may ganyan na po sa mga nakikita natin sa ibang bansa. Mayroon pong tinatawag na check clearing gamit lang yung phone. Yes. So, magte-take lang kayo ng picture ng cheque tapos papasok na yun sa balance nyo. May ganun na rin po, sir. Pero let's see kung kailan po makaka-release yung AUB ng ganun din na feature. Kasi na-try ko na yun doon sa ibang bank, sir, na may ganong facility. 3 days cleared talaga siya. So, hindi ko na kailangan mag-deposito o pumila sa mga bangko. So, yun, malaking convenient talaga. Malaking convenient. Okay. And then, ito, sinasabi ko lang po sa mga viewers natin, sa mga clients ninyo, especially, maganda po itong teknolohiyang ito kasi ano man kung halimbawa, in case meron mang sinasabing convenience fee, okay lang po yun. Ano po bang gusto mo? Pupunta ka pa, magta-taxi ka o mag-gasolina ka, magta-toll fee ka pa para pumunta sa opisina o sa mga bangko. Ito, siguro hindi naman naabot 100 kasi based on my experience, 15 pesos lang ata to 25. Ganyan po yung convenience fee. Okay na siya. Yung alam mo, parte yung risk involved when you go out, di ba? Yeah. Pwede kang subjected ka doon sa mga risk, like pwede kang madisgrasya, pwede kang ma-hold up, di ba? Convenient talaga. So okay lang 'yon. I think tama ka doon. Okay lang talaga na merong fee kasi convenience fee nga tawag doon di ba? Opo. Yeah. So this is a very good fintech na introduce sa atin. And thanks to the former yung si past governor ng Espinilla po. Actually nakausap din namin siya nung pare kasi we're trying also to accredit yung especially sa grupo ng mga appraisers, no. Nilapitan namin kaya lang yun. Yung first talk namin with him hindi na natuloy kasi nga nawala na siya. Namatay na siya. Pero thanks to him, no, because siya pala yung nag-introduce nitong fintech sa Philippines. Isa sa mga idol ko talaga si late Nestor Espinilla, sir. Governor Espinilla.
So, partner, meron bang mga katanungan yan from our audience? So far, wala na po. Oo, at malinaw naman yung pagkaka-explain. Yung tinake up ni Micol, no? So, plus na lang siguro uli natin yung contact number ni Micol. Oo, dito sa ilalim. Kanina, flash ko na kanina siya habang nagsasalita si Mr. Nicole. Bali ngayon, sir, di ba meron tayong again, yung virtual card, yun ang hinahanap kasi ng karamihan. Virtual card, meron na siya pag nag-apply ka ng, okay, meron na siya. Meron na po siya, sir. Meron lang pong kailangan nyo lang po muna i-activate sa... Yeah, yung activation, yung may KYC, oo. Pero coming soon na po yan, sir. So, hindi lang po siya release kung nag-open na kayo ng account today. Pero by December of this year po, meron na po yan. So, tapos, when do you expect yung physical card? Yung physical cards, meron na po yan, sir. So, kung nag-open na kayo ng account, tapos pumunta kayo sa mga AUB branches po, pwede na kayo bumili doon ng physical ATM card. Okay. So, mura lang po yan, sir. Hindi nyo mini-mail sa, unlike kasi yung isang same color ng inyong card, pinadala sa residence ko. Well, we're working on that, sir. Pero sa ngayon, wala pa po, sir. Wala mo na. So, sa lahat ng AUB. So far, Micol, just lang para sa kaalaman ng ating audience, no? Ilan na yung total branch ng AUB all over the Philippines? May idea ka? Nakakagulat naman. Yung AUB branches, sir, if I'm not mistaken, nasa 180 branches na po. 180. So, ilan yung nandito sa Metro Manila? Ayun lang, sir. Hindi ko na po alam yung bilang. Pero most of the branches po are situated po sa Metro Manila. Metro Manila. Ayun, meron dito sana malapit sa akin sa Mandaluyong. Opo, sir. May Mandaluyong branch po kami. So, from what I know po, may 70% siguro nandito sa NCR po, and then yung 30% of the other branches spread throughout the provinces din po. So maganda itong ito talaga yung trabaho ninyo, Micol, as one of the fintech guys ng AUB. So napakaganda ng inyong product, no? So it can be useful sa ating mga, lalo dito sa real estate, no? Talagang gamit na gamit ito. And soon we will be contacting you then, Micol, para hingi kami ng appointment sa one of the nearest branch na kasi mag-o-open din kami ng payment gateway. Ayun, sige sir, maganda po yan. Ikaw partner, may ka pa ba? Yun sir, kasi kanina tinatanong mo yung mga physical branches nila. Ito, hindi na ako pupunta na. Nasa cellphone ko yung branches niya . Okay. Download lang po. HelloMoney. Oo, download ko lang. Dito na ako. Hindi na ako pupunta doon. Pero ganun pa man, somehow, syempre may mga iba kasing kailangan po na you have to be present doon sa bank. Kaya talagang kailangan. Kasi yung application for payment gateway, I think kailangan pumunta talaga doon para doon sa mga signing of contracts. Baka ma-facilitate ni Mr. Micol yan. Baka hindi na kailangan, sir, di ba? Baka pwede. So, we'll just meet sa Zoom. Para... Yeah. Kung corporate kasi meron... Siyempre, kailangan sa branch. Pero kung individual account opening lang, cellphone lang pwede na. Okay. Okay. That's good. Okay. So, anything more, partner? Okay na po. Tinitingnan ko lang dito, natuwa din ako. Biruin mo sa 7-Eleven, pwedeng doon ka mag-deposito. Opo. Tama. Dati, hindi ka lang ng gross mga immediate needs mo, ano? Dati yun. Ngayon, doon ka mag-deposito. Hindi sa bangko. Saan ka pupunta? 7-Eleven. Anong gagawin mo? Mag-deposito sa AUB HelloMoney. Ang galing. Okay, so malaking magandang platform po siya. Tama-tama sinasabi nga kasi marami talaga sa atin na hindi nagbabangko o di kaya naman kung magbangko man medyo minsan nahirapan sila kasi napakadami mga hinihinging requirements. Ito valid ID lang and then yung phone okay. Ayan, may pumasok na question kay Edna Tumala. Okay, si Edna Del Valle Tumala, sabi niya, yan, can my AUB ready money be used for payment as GCash? Yung AUB ready money po yan, just for everyone's information po, no? Yung AUB ready money po,
yan po yung prepaid cash card namin from before. So, in essence, para siyang HelloMoney pero physical card lang siya. Yung alam natin lagi na prepaid cash card, ganun lang po siya. So, as payment for GCash, I'm not sure lang po kung yung sinasabi ni ma'am ay yung payment nga po sa GCash, kunyari sa mga QR codes nila. Syempre pag may QR code si GCash lang pwede mo i-transact doon. Pero kung yung sinasabi mo, kung meron kunyari may seller na GCash lang tinatanggap niya, pwede kang magpadala. Pwede kang mag-transfer funds. So, yung Instapay tsaka PesoNet na yan, yung interbank fund transfers, hindi lang naman siya limited sa mobile phones nyo or sa online banking. Kahit nasa ATM kayo, meron pa rin doon option to transfer funds. So pag ginawa niyo po 'yun, pwede pa rin kayo magpadala. So kahit na physical card lang kayo, pwede pa rin kayo magpadala sa mga ibang accounts. The way I understand yata sa question niya, yung pwede ba din siyang gamitin katulad ng GCash, yung ready money ng AUB? Yes po sir. So pag tumatanggap naman po 'yan ng pag tumatanggap naman po ng mga cards from any other banks or from payment from any other banks, pwede rin naman ang AUB Ready Money. Pwede rin po ang HelloMoney. So you suggest to her na mag-open na lang siya ditong ng bagong HelloMoney? Oo nga Miss Edna, kung gusto niyo po, HelloMoney na yung buksan niyo, huwag na yung Ready Money. Kasi yung Ready Money... Dating product yata yung Ready Money, tama ba? Old product yung Ready Money, ano? Opo, pa-phase out na rin po yan, sir. Kasi yun nga po, we're trying to promote nga po yung online na rin po. Yun, siguro kung nakikinig si Miss Edna, kumbaga ubusin mo na yung pera dyan sa I-ready mo na yung pag-ubos dyan. Oo. I-ready mo na yung pag-ubos. Para mag-hello money na. Mukhang wala ng tanong, Okay, so wala na so far at maganda naman at kahit paano napaunlakan tayo ni Mr. Nicole Tan. Again, sabi nga hindi pa single siya. Minamarket no. Single si Mr. Nicole. And somehow thankful kami kasi you have spent this time with us and truly napakalaking tulong po to sa atin sa industriya and then it's about time po na we use this technology, itong fintech technology o financial technology kasi papunta na po tayo dito. So wag kayong baduy. Sumabay na kayo sa ulo. Exactly. Yan na yan. Yung buong Southeast Asia nagpo-promote na po niyan. So wag tayong mapapahuli sa Pilipinas. And tayo pa naman sa Philippines po yung pinakamaraming naka-smartphone na naka-engage sa mga social media o kung ano. So yun. Especially yung sa payment, napakalaking bagay po yung bills payment natin. Ako usually hindi na po ako pumipila sa mga PLDT, Meralco, online na po yung lahat. Kung sakali pagbabayad ako ng telephone bills ko sa Smart or Sun Cellular or Globe, lahat po online na. And even yung loading, ganun din. And then, pag may bibiling kami, katulad ng sinabi ni Mr. Nicole, na mag-share o di kaya naman na may pinabili ako dun sa isang anak ko, transfer ko. Yan, no? Di ba? Wala nang physical. Ako lang, nagmi-maintain na lang ako sa bulsa ko ata ng 2,000 pesos sa wallet ko. Kasi most of the time, through online na ang pag-transfer or pagbayad o pagpasa ng pera kasi mahirap na. Okay. Tama-tama yung partner, no? Kasi ngayong magpasko, yung mga inaanak mo, online na rin. Saan ang QR code mo? May ano ka na ba? AUB HelloMoney? Wala pa. Sige, download ka muna. Yun yung requirements lalagay mo sa sa pintuan. Makatanggap na regalo mula kay Ninong. Oo. Tipong na lang, i-scan mo na lang yung mga cellphone din nila. Ay nako, yun ang technology. Scan ko. I hope, Nicole, this is not the last, no? So kung meron mga bagong i-launch ang AUB, we can just talk to us para we can also feature you again. Sa susunod. Maraming salamat po. Yeah, okay. Maraming salamat din at pinaunlakan mo kami, no? This is the first that we
we have a guest from the banking industry, and we are very grateful to you. Grateful, yeah. Thank you, sir. Thank you din po. Para paunlakan kami dito sa aming programa. So, maraming salamat, Nicole, and overtime na naman tayo, partner. Magsanda kasi kaya. Attention na. Anyway, so, okay lang po ito. Salamat Okay, tayo. muli, papasalamat po kami at sinamahan nyo kami dito sa aming 23rd episode where we feature yung AUB HelloMoney, and we have our special guest, Mr. Nicole Tan of AUB. Sana po nakadagdag kaalaman po ito sa inyo, especially for us practicing here in real estate, and for your buyers po na nangangailangan syempre ng ibang payment platform. So kung kayo ay sanay na doon sa mga ibang electronic payment like Paymaya o GCash, ito isang bangko na mismo nag-i-introduce ng ganitong type ng technology, and we are thankful for that. So again, nagpapaalam na po uli ako, si Arnel Malabayabas, licensed broker and appraiser. Marina Banggi, see you again next week. Talakang Real Estate at Teknolohiya, 6 p.m. Saturday po. Okay, God so bless. my advice lang to fellow practitioners, encourage your buyers na mag-open ng ganitong klaseng payment system because it's very convenient at hindi na sila magkakaroon ng mga tinatawag na horror story. Pero tatandaan lang lagi na mag-ingat lang doon sa pagta-type, wag trigger happy. So maingat lang tayo para make sure na tama yung pinapadalhan natin ng payment natin. And again, maraming salamat sa lahat for taking your time to watch our new episode. So this is Consultant William Floresta saying good evening and maray na manggi sa inyong tapos. Diyos mabalos sa ating lahat. Thank you so much. Have a safe Sunday and blessed Sunday. Have a nice day. Happy